Nakakain ka na ba ng blackberries? Top 5 benefits na makukuha natin sa pagkain ng blackberries. Una, mataas ang antioxidant content ng mga blackberries. Ito ay lumalaban sa harmful effects ng free radicals na nakakatulong mag-delay din ng aging process at meron din itong anti-inflammatory properties at antibacterial properties. Number 2, meron din itong mataas na nutritional value gaya ng vitamin C, vitamin E, vitamin K, calcium at manganese. Number 3, meron itong mataas na fiber content na nakakatulong sa mas magandang digestion para regular ang iyong pagpupo. Number 4, meron din itong tulong sa ating brain. Alam nyo ba na ang blackberries ay nakakatulong sa pag-delay ng memory loss due to aging? So, kailangan mo nang kumain ng blackberries dahil dyan. Number 5 and last, ito ay nakakatulong sa mga taong may diabetes dahil nakaka-improve ito ng insulin sensitivity at nakakapagpababa ng blood sugar. O ayan, top 5 benefits na yan. Muli, ito po ang inyong Nurse Rich na lagi nagpapaalala na stay healthy para lagi tayong happy!